The most important thing though, kahit away bati kami, we still have the respect na meron kami sa isa't isa. Nung tumakbo siya, yung nanay ko, ang bato sa kanya ng tao, ay babae yan. Before, that's the stigma before is yung gender parang hinamalian. Tapos parang naman ako Before, ang budget ng barangay para pa-5 is only like 7 mil. Like 7 mil. Sipin mo, 20% ng 7 mil? So, ngayon, yung budget namin, dahil nagkaroon ng merging, is around 11. Get ready for an unfiltered and uncensored listening experience. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Welcome to the Nick Barellano Show, and for this episode we have Captain Zyvon Bautista. Head siya ng anong term doon? May professional term yun lagi ko nakakalimutan Barangay Captain. Barangay Captain. Yun. Barangay Captain ng Barangay Espiritu. Ano number kayo? Espiritu 4. Alright. Yeah. For a little context lang, Zyvon and I've been classmate from high school days pa natin. Yes, And 4 years. True, 4 years. Tapos yung relationship namin, alam niyo yung mga tipong bata na puro bate tapos away. Yeah, totoo. The most important thing though, kahit away bati kami, we still have the respect na meron kami sa isa't isa, lalo na pagdating sa sa professional area. Kasi ang hindi ko makakalimutan during sports fest, I think magkakampi tayo nun, 'di ba? Yeah. So first Huli. Yeah. So yung sports fest na yun, doon ko na-realize na it doesn't matter if magkaaway or lagi kami nag-aaway ni Zyvon. If gusto naming manalo, goddamn, lagi magkakasundo kami sa mga ganung bagay. Sports, yeah. So with Actually, nakakamiss din, True. Talagang magkainito ng ulo, tapos bubabate. Nakakamiss din. True. Para bang hindi ko ma-explain, pero alam mo yung nandoon pa rin yung, alam mo parehas tayo ng ugali, kaya siguro lagi tayo nagka-clash. Yeah. Doon Possible. ko na-realize na nung tumatanda na tayo. Ngayon, kaya ko na-mention yan, kasi in high school, never ko na pumasok sa isip ko na papasok ka maging politician. It doesn't matter if barangay yan. It's a big deal na magkaroon ka ng classmate na lagi kayo nagbabanggaan, tapos malaman mo na leader na siya ng barangay nila sa Barangay Espiritu IV. Kahit ako hindi ko anticipated, hindi ko na-anticipate na papasok ako sa politics. Talaga? And it's all of a sudden kailangan. That happened. So, I just have to deal with it. Okay, so pag-usapan natin yung kailangan. Ano muna yung mga nangyari or ano yung nagpa-motivate sa'yo pumasok sa politics, especially sa barangay level? Siguro yung family. Mhm. Siyempre, yung legacy ng family ko kasi yung barangay namin started from, let's say, nothing. Hindi naman nothing, pero more of debt. Maraming debt sa iba't ibang estado sa barangay. And my family paid that debt. Konti-konti. And na-establish namin meron kami 5 buildings ngayon. Siyempre, ayaw ko naman masayang kasi yung pinaghirapan nila, yung napunta ng family ko. So ako, I will continue yung ginagawa. And siyempre, improve ko ano dapat improve sa lugar na. And may nangyari ba talaga na, like for example, nag-push through sa'yo sa politics? Kasi I understand na once na may nag-encourage sa'yo yung, like, for example, Zyvon, tumakbo ka, parang may hesitancy pang
mananalo kaya ako pag tumakbo ako, mga ganon? Actually, walang hesitation kasi That's good. wala akong kalaban. Ah, Wala alright. akong kalaban. Mm. So, during those times, other than, syempre, wala namang running against you, ano yung mga platform mo during those times? Well, platform, kasi ito, explain ko lang din. Go. Kami before, Pan 5 kami. Sana may makarinig nito, no? Na kwentuhan natin na taga sa amin. Meron For yan. them to know. So, yun. Pan 5 kami before, which is nagkaroon ng merging. Kung napalitaan mo yun, nagkaroon ng merging ng mga barangay. From Yeah. 73 barangay, naging 47. Mhm. Then, ang na-merge sa amin yung Pan 6. So, kami ngayon, P.F. Espiritu IV na kami. So, kadalasan, lahat ng plataforma ko, sabi ko nga sa'yo, hindi naman sa pagmamayabang o pagbubuhat ng bako ng pamilya ko. Medyo maganda yung lugar namin. Gumanda dahil sa pamamalakad ng family ko dito. So, yung kabila, yun yung mga naging focus ko talaga this year. Kasi this is my first term. Mhm. And ang pinangako sa plataforma ko sa kanila is kung anong meron dito, yun ang ibibigay ko sa kanila. And meron silang creek doon at sobrang problema nila kasi bahain sila doon. Mhm. Yes, I we are a understand. catch basin sa Bacoor. Mhm. Pero isa yung sa problem nila, yung creek, which is yun yung isa kong target. Aside from CCTV, solar panels, yung creek nila, nilinisin namin at ayusin. So, yung sa creek problems, I understand, even kahit maliliit pa tayo, yun na talaga yung problem sa barangay na yun. Yeah. So, while nandito ka na, nakaupo ka na, what are the problems na meron doon kung bakit di siya masolusyonan? Na even today, parang hirap siya solusyonan. Tingin ko kaya naman. It's That's a matter of kung sino lang yung help. Mm. It's a matter of yung willingness. Mhm. Yun yung tingin ko. Kasi sa barangay naman, ang daming solusyon. True. So, syempre, kung malinis ka magtrabaho, marami kang magagawa. True. Yung sa problem doon sa creek, ano yung specific problem doon? Like, lagi siyang barado sa basura or mga ganun? Yes. Basura, burak. Yun lang. Sa sobrang dami ng burak at lupa. For example, 3 meters deep siya. Ngayon, 1 meter deep na lang. Yun lang. Grabe kalalim yan. Kasi, kung naalala mo dati, or kahit even past few years, kapag like malakas talaga yung ulan yan, yung baha niyan, nasilagpas tao na eh. Ganun. Actually, umaabot talaga ng leeg. Mhm. Alam mo yung court sa Casa before. Yeah. Yung ginawang court Oo. na malalim, ganun kalalim before. God Ngayon, damn. malalim yun. Oo. Ngayon, 1 meter deep na lang. That's good. Which is, I mean, 1 Oh. meter deep na lang yung creek. So, I thought dapat akala ko nalinis na siya, kaya kahit pa paano. Hindi pa. Okay, understood. Ang plano siya gawin this May. Kasi tag-init. Mas madali maghukay, mas madali. Why not start around, April? Kahit pa paano nasa peak ng dry season. Kasi may ginagawa na kami una ngayon, which is yung reconstructions ng mga barangay. Pinapaayos ko, especially sa kabila. Can you talk about it, pre? Yeah, kasi una, siguro yung pintura. And marami silang setup doon na gusto kong madagdagan ng offices. Kasi sila sa kabila, ay na-merge sa amin, yung senior organizations nila, wala silang office. Kaya ako, malapit ako sa mga senior, kaya gusto ko mabigyan sila ng office. Agad. Mhm. So yun. Reconstructions lang naman. Rehabilitation ng barangay. Yung first project. That's good. Other than that, ano pa yung more projects na ina-anticipate mo? Well, yeah, yung this year, ang project ko yung rehab, yung creek, yung solar panels. Kasi para saan ba yung solar panels? Diba? Para makatipid. Pag nakatipid ng barangay, yung budget na pambayad sa kuryente, ipagagamit namin sa ibang bagay, like sa iba pang project na darating. Diba? Pagpapatulong sa tao at the same time. And yung CCTV. As of now, yung barangay namin, meron kaming 64 CCTV cameras. 64, wow. And right. 64. So, ako, gusto ko dagdagan ng another 64. Mhm. So, magiging like 128. Mhm. Kasi gusto ko na malagyan ng CCTV yung kabilang barangay ko.
Paano naman yung like, yung maliban doon sa CCTV, the other safety measures para sa mga tao doon? Like, may mga idea na ba kayo na for example, iwas sa mga snatcher, iwas sa mga hold Okay. up, that sort of thing? The thing here sa na-assess ko sa barangay ko, ang problema, ang gumagawa ng masasama, hindi taga dito. Oh, okay. Ang gumagawa ng masama, taga labas. So Mhm. we will implement or we will create an ordinance na pagdating ng alas 10, kasi isa lang entrance namin. Mhm. Entrance point ng barangay ko, isa lang. Well, na-merge siya tag-isa, dalawa. Mhm. May gate na kami ilalagay. That's Na good. pagdating ng 10, lahat ng dadaan, papakita ng ID para ma-record namin, mapipicturean or ipapakita sa CCTV to record the ID. Para alam namin kung sino naglalabas-pasok. 10 to 3 yun ng umaga. 10 to 3 ng umaga. 10, That's good. 10 p.m. to 3 a.m. Ayun, ganun i-implement. para safety measures. And balak ng mga HOA. HOA is mga homeowners association dito. Gusto nila makipag-coordinate sa akin, malagyan ng security rin. So for the whole day, Mhm. may nagbabantay sa gate. That's good. Paano naman yung relationship niyo sa home association? Like, kasi 'di ba, hindi ko naman nila lahat, pero there are some barangays na hindi sila magka-same page nung Yes. homeowners association. So, Oo. sa ngayon, yung status niyo ngayon, how's the relationship goes? Okay. Ganito yun. Aminado naman ako. Totoo yung sinabi mo. Mhm. Marami akong kilalang gano'n. Pero sa amin kasi, more of ano kami, more of different body, Mhm. but one mind. Ibig That's good. sabihin, isa rin yung goal namin. Align kami sa goals namin. And ako, sinabihan ko sa lahat ng HOA presidents ko, kasi dito sa barangay ko pa lang, we have 10 HOA, 10 Mhm. or 9 HOA na associations. So ako, nakipag-open ako sa kanila na we should communicate, we should coordinate with one another para we have a better result sa mga problems. Kasi ganito yun. Oo, nasa barangay ako. Pero sila yung nakatira doon. So for example, dito sa Area 1 or sa Sitio 1 na yan, sila yung nakakita ng problema. So they can tell me kung ano talaga yung problema sa lugar na yun. And I can fix it immediately kung kaya. Mhm. So kami, kaya pansin mo, 4 lang yung project ko kasi hindi malaki budget ng barangay. Hindi kami tulad ng ibang barangay na sobrang laki ng budget. Mm. So, paano like na-distinguish or paano ina-allocate yung may idea ka ba paano ina-allocate yung budget? Kasi Yes. I understand, like for example dito sa Ligas, yung budget namin di rin ganun kalakihan pero may tinatawag silang initiative para magkaroon ng income nung sa barangay. I'm not sure kung ano yung program na yun. Livelihood Yun, program. exact, yeah, yun. So, with that, paano yung allocation nun sa each barangay? Or specifically dun sa barangay nyo? Gusto mo ba malaman yung budget allocation? Mga Diba? gano'n, yeah. Like percentage na lang, for example. Mga gano'n, yeah. Okay. Yung 55%, hindi 100%. Mhm. 55% sa barangay is napupunta yan sa honorarium. Honorarium, sahod. Mhm. Sahod ng mga tao. And kami, sagad kami ngayon sa honorarium. Why? Kasi we have 100 employees sa barangay. Mm. 100. Kaya actually, magtanong ka sa ibang barangay, hindi aabot ng 100. Kaya nga. Sa amin kasi, gusto ko lahat ng sectors, like gusto ko may clerk, gusto ko marami akong tanod, marami akong enforcer sa kalsada, marami yan, iba't ibang klase. So, kaya umabot ako ng 100 employees. Oh, wow. So, 55% na honorarium. Tapos, 20% lang yung project development fund. Mhm. Then, 10% sa SK. Mhm. And so, we have 80%, right? Mhm. Then, meron mga seniors, PWD, and disaster. Iba't iba, yung mga 5% na lang. Mhm. So, ang main important talaga doon, yung important thing there, yung MOE, kung tawagin. Yun yung pambayad ng kuryente ng barangay. Which is sometimes nagkukulang. Kasi, for example, sa amin, Meralco street lights, mataas ang Meralco bill.
Mhm. So we need to do something about na paano pa namin masasakto yung budget. True. So, Not, ang as a leader ng barangay, the trick part here is i-allocate yung budget kung ano talaga or kung saan talaga pinaka-importante doon. Kung ang budget ng development is around 10% or 15%, let's say 10%, um how do you differentiate yung needs sa gusto ng tao? What I mean is may mga hindi natin maiiwasan to lalo na sa mundo ng politics kapag as a leader, mas focus ka dun sa needs ng tao mo. Pero, sinasabi ng iba, kulang pa or hindi ito talaga yung solusyon sa problem to. I don't know if you're getting my point, pero yeah. the thing is, yung the tricky part dun is the budgeting itself. So, as a leader in your barangay, paano mo na-differentiate those things from the actual needs of the people then yung parang miscellaneous na lang? Siguro the thing is, sa pag-aayos ng problema sa barangay is listen. You should listen to the people. That's the first thing. Second is prioritization. You should prioritize kung ano ba naman talaga yung short-term ba goal mo o long-term. Yun eh. Mhm. So, may mga bagay yes, para tingin nila hindi okay or maapektuhan sila kaya ayaw nila. Pero, sometimes you just need to get things done to have a better life. That's good. Like, Yeah, prioritization. Doon na umikot yun. Maraming problema. Sa buong bond paper, mapupuno namin yan. True. Pero, ipa-prioritize lang namin. Ano ba yung kailangan talaga ng tao? that is true. Kaya nga, I think yun yung parang trick part doon as a leader kasi hindi lang tao yung minamanage mo, pati yung budget ng pangailangan eh. Now, when it And comes sa budget, ito Mhm. pala, share ko rin. Go. Sa budget, kulang. So, talagang maglalabas ka in your own money, in your own Oh, pocket wow. to help some people. Totoo yun. Wait. So, Sahod ko nga lang, wala na ako nakukuha. Lahat napupunta sa tao. Kasi nag-allocate na ako ng sahod ko na ito yung 10,000 sa pagtulong sa tao. Ito, pambili ng pagkain ng mga tanod ko sa gabi. Ganun. I mean, that's good for you, pre, kasi not a lot of, barangay captains na willing to sacrifice their own money. I'm not gonna comment on that. I know. I am commenting on that. Kasi I'm not even a politic. I'm just a dumb guy with a microphone on it. Na-mention mo yung budget, lalo na kulang. Are there any ways, like, mag-request sa city government natin? Kasi I understand na hindi lahat mapagbibigyan ng increase of budget. I understand that. But if there's certain problems that needs to be fixed or needs to be taken care of, hindi ba pwedeng manghingi or mag-request sa government natin dito sa Bacoor? Okay. So, dito sa atin, pwede naman tayo mag-request ng mga projects kay Mayor. And Mayor is willing to help. Mhm. For example, sa huwag na sa project, nangangailangan sa medical. Marami kaming requirements lang na kailangan ibigay. Ako mismo, dadala ako kay Mayor, papapirma ako kay Mayor to help those people na mabigyan ng tulong ng city. So, sa project naman, yung hindi kaya, sabi ko nga sa'yo, hindi malaki yung barangay budget namin. Mhm. So, may mga projects, for example, kalsada, mahal yan. Million yan. Hindi aabutin yung budget namin ng ganun ka lang. And yan, nire-request namin sa city. Si Mayor Strike ba? Yes. Hands-on? Yes, super. Wala ako That's masabi. Laging super hands-on ni Mayor Strike. Hindi porket tito ko siya. Hindi porket kamag-anak ko. Napapansin ko as a human being and as assessing someone, he's a good leader. That's good. Kasi the reason I ask this is, naalala ko lang yung kwento sa akin ng parents ko. So, my parents moved from Las Piñas to Bacoor kasi nakahanap sila ng bahay dito. And the first thing na sinabi nila nung pumasok sila dito sa Bacoor is hindi ganun kalinis, especially dyan sa may Sapote. Dito sa Sapote kabila. Now,
when I was around, I think that was 2005, if I'm not mistaken, nung unang pasok ni Strike sa Bacoor. Doon na nag-umpisa yung paglilinis ng city natin, 'di ba? Especially nga dyan sa Zapote kasi we usually take that route papunta sa work nila or sa atin papuntang school. With that, today is 2024. The gusto ko lang malaman is when it comes to the barangay level, kaano ka hands-on or kaano ka nakikinig si Mayor Strike sa mga barangay levels natin? Kasi I understand there's hundreds of barangays dito sa Bacoor, but how hands-on is Mayor Strike when it comes to solving the certain problems in the road, certain problems on the medical side sa mga people, and the other thing is in the road itself. Kasi naman, ang daming Maynilad na binabakbak yung daan or plainly sa sobrang tagal na ng daan na naluluma talaga siya. Siguro dito papasok yung merging na nangyari. Kasi sabi ko nga, there were 74 barangays before. 73, 74. Ngayon, 47 na lang. So, he is really hands-on in terms of listening to us. Yung concerns ng barangay namin. We have a personal group chat. Minsan, personal PM. PM, yeah, you can PM him. That's good. No, Mayor, ganito po nangyayari, na-update mo siya for him to know. Kasi si Mayor, tao rin naman. True. Kaya kailangan niya ng mga tao sumusuporta sa kanya. Kasi siya, gusto niyang tumulong sa lahat ng tao, kaya kailangan malaman niya lang. That's good. I mean, kahit paano, at least magkaroon tayo ng grasp kung kaano ka-leader si Mayor Strike when it comes to the barangay leaders as well. Gusto ko lang din pag-usapan, the parking. Yung mga nagpa-park sa daan, nagpa-park sa may gitna ng kalsada. Now, do you have any ideas kung paano masosolusyonan yan, or you have any agendas to address those things? Alright. So, dito sa barangay namin, para kasing hindi kami tulad ng ligas na nasa highway. Kami kasi parang village. Pero nagkaroon kami ng problem dyan. Before, sa main road namin, sa village, may mga nagpa-parking talaga. And yung uncle ko, na pinagatan ko, na as barangay captain, nag-implement siya ng ordinance na may mga certain areas na no parking, may certain areas na one-side parking. Ganun. So, I think national level na kasi yung highway. So, hindi ko siya masagot. Siyempre, pero siyempre, pagdating dun sa Barangay Espiritu IV, siyempre, yung mga daan dun, I mean, nagkakalam kami. Hindi kalakihan. Nagkakalam kayo? Yeah. Wow. Nagkakalam kami ng mga sasakyan na lumalabag sa no parking. That's good. Yun yung siguro yung way namin for them to know and to learn at the same time. And yeah, they need to pay a fee as well. Effective ba? Effective, yeah. It's effective. That's good. Kasi diba, hindi ko na lahat. I just read some stories na once na naklamp ang isang sasakyan, babalik pa din yung iba. You know what I mean? Diba? Mga matitigas sa ulo naman. I mean, diba? Yeah. So, nasa tao na yun. Yeah. Actually, yeah. Yun lang. So, nagka-clamp kayo. Are there any, other than the ordinance, syempre, other than the ordinance at yung clamp and penalty, kinakausap nyo rin ba yung mga mismong homeowners association na how do we deal with this para hindi masikip ang, for example, may emergency na ambulance or fire truck sa dadaan, or even simple na maglalakad ka lang sa kalsada, hindi mo kailangan makipagsiksikan sa sasakyan tsaka nakapark na sasakyan. Do you have any heads up sa kanila na we have to do this para hindi ganun kasagabal sa daan? Yeah. As far as I remember, kasi hindi pa ako nakaupo nung time na yun, nung pinapa yung ordinance. Lahat ng HOA, nagkaroon ng General Assembly about that. Before ka maglapag ng ordinance, ipapaalam mo muna sa tao yun.
And they should know before implementing it. So yes, I think nalaman naman lahat ng tao yun dito sa amin. Kadalasan, ang mga lumalabag sa no parking yung mga bisita. Kapag may True. bisita, Well, hindi kasi nila alam. mhm. And kami sa barangay, pagka gano'n, hindi naman kami mahigpit. Siyempre, first time or emergency, sige, no problem. Pero yung mga matitigas ang ulo, yun, pataas na pataas yun eh. True. 200, magiging 500. Third offense would be 1,000. Mm. So, dun sa in a conflict part, paano mo na-handle yung conflict ng bawat citizen dyan, bawat barangay mo dyan? Kasi if I understand it correctly, if may mga issues, sometimes dinadala sa barangay, doon nagsasettle ng gulo. So, how do you handle the conflict part? Alam mo, bro, sa barangay, ang daming away. Ang Mhm. daming nagpa-file na cases. Asawa, nag-away ng magkapit-bahay, hindi ko bayad sa renta, ang dami yan, iba't ibang klase yan. Pero you know what I learned? Siyempre, I'm not perfect. Lahat naman may chance to grow, to learn as well. Sa barangay, you just need to be open-minded. At the same time, you need to be in the middle. Wala kang kaam. Basta alam mo yung batas, alam mo yung tama sa hindi. Tingin ko kaya mo siyang solusyon. Kaya mo silang mapag-ayos. Yun yung nagiging solusyon ko eh. Yun yung nagiging mindset ko. And I'm creating some rules before we start. So for example, ikaw at saka yung asawa mo, pumunta sa akin, i-away kayo. Before we start, yung ginagawa ko lagi dyan. Complainant, saka si respondent, sa akin na kayo makikipag-usap. Walang sisigaw, walang mumura. They're ground rules. Kasi kapag nag-break sila doon, okay, time out, you go out, hinga ka muna, give me 5 minutes, resume tayo. Kasi kapag pinaira lang emosyon sa harap mo, walang maayos. Pag puro sigaw, puro mura, walang maayos. That's good. How about, I mean, I don't intend to go to the dark side naman, pero when it comes to domestic violence, unang-una din syempre diyan yung barangay leaders. So, what help do you guys do para lang other than maiwasan yung domestic violence, maagapan kagad siya? Yeah. Hello. Yeah. Sa amin kasi, hindi namin kaya mabantayan lahat. And ako, syempre, may mga certain cases ako hindi pwedeng makwento. Kasi nga, private. Diba? Siguro, pag nagkaroon na lang siguro ng away, napunta naman sa amin. Kasi they know, natutulungan namin sila. And proven naman yan kasi dito, syempre, pag may pumunta sa barangay, yung mga tao, kakwentuhan, maraming marites. So, malalaman kung ano yung action ng barangay dun sa nangyari. Siguro, isa na rin yung help. Siguro, isa yung information na help, natutuwa ako kasi yung mga tao mismo ang nagpapakalat ng information. Oh, wow. Si Cap ganito yung ginawa kay ganito ganyan na nag-away na sinampal na sinuntok or whatever. You know, we will help people as much as possible. Ayaw namin may nasasaktan. Lalo na sa babae, bata. Kaya meron tayong BAUSI na tinatawag. Violence Against Women and Children. We are strictly implementing it. That's good to know. Kasi, I don't know if a lot of people know this, pero syempre, kapag may mga domestic violence, you have to really report it to the authorities. It doesn't matter if barangay yan or the PNP itself. Basta any like domestic violence, report kagad sa authority. Yes. First steps niyan, barangay, may process yan. So, they will go to the barangay for blood purposes. Then, nagtatawag na ng barangay PNP. Then, doon na, interview na sila doon, investigahan na. Then, yan na. That's good. Kailangan dumaan talaga sa barangay before going to the PNP. Even cases like gusto mo sampa na kaso, barangay muna talaga. Kailangan mo mag-file sa barangay kasi you need to get the certificate of action.
Mhm. Sa iyo, pwede namang endorsement letter. Kung hindi kaya ng, kunyari, talagang iba na yan. Unless mga murder, mga rape, ganyan. Hindi na, like, hands off na barangay dyan. Matik yan, PNP na yan. Ganun. Pero kung mga simple cases like small claim or yung gusto mong kasuhan, may proseso parang. That's good. Pwede mo ba i-describe sa audience ano yung day-to-day like ng isang barangay captain? Are you before that, full-time ka ba as a barangay captain? Yes, pero syempre may mga side business din tayo. That's good. But what I mean is, kahit paano, your time solely Okay. focus on helping your community as a barangay Alright. leader. A life to life as a barangay captain. Weekdays, siguro morning, sa barangay ka. And pag may mga events, birthday, patay, binyag, or whatever, pupuntahan mo. Pag may event sa City Hall, may patawag si Mayor, may patawag na meeting ang liga ng mga barangay. Liga ng barangay yung samahan ng kapitan. Lahat yan. May flag racing sa City Hall, may flag racing sa... Yan yung mga morning. Until afternoon na yan. Sa dami ng cases mo, sa dami ng events, talagang kung full-time ka, sa barangay ka talaga titira. So, after lunch, yan medyo pahinga na onte unless may cases ka pa din and may event. Talagang committed sa barangay weekdays ko. And paggabi, hindi ka pa rin makapagpahinga. Kasi kapag may problem, pag may gato ganyan, pupuntahan. So, being a barangay captain is hard. Pero sabi ko nga, kung nasa puso, walang mahirap. Pag weekends naman, Sabado yan, medyo free time yan. Sabado. But, pagdating ng linggo, meron kami cleanup drive na weekly. Naglilinis kami ng kanal, naglilinis kami ng mga open lots for environmental purposes. Para maiwasan ng mga apoy, mga sunog, na gano'n. That's good. No, speaking of sunog, I mean, na-mention mo na. Do you have like preventive measure para maiwasan yan? Kasi if I understand it correctly, yung sa may Barangay Espiritu IV, medyo dikit-dikit din yung house nila, 'di ba? Alright. Marami kaming makeshift houses dito kasi maraming depressed area sa lugar ko. So, preventive measures is firstly train the people what they need to do. Like for example, this month nagkaroon kami ng isang grass fire. So, ang tao mismo, because they know how to, yung bucket relay, right? Talagang may pila yan, pasa-pasa ng bucket para mapatay yung apoy. May ganon. So, firstly, yung training ng tao and yung magbibigay ka ng knowledge sa tao kung anong dapat gawin. Secondly, nandiyan naman ang 161 natin sa Bacoor para matawagan in case na kailangan ng bumbero, ng kung ano man, ng police, ambulansya. 161 po. For all the viewers and for you to know, 161 ang tatawagan natin, hotline number natin para sa emergency case. So what else? Sa barangay may fire extinguisher, and I'm planning, not this year, but next year, I'm planning to buy or to create fire truck. That's good. Kasi wala pa kami noon. Mahal ang fire truck. Kaya nga, hindi rin biro yun actually. When it comes to that, syempre, are you the youngest kapag nagkikita kayo ng mga other barangay captains? Are you the youngest one? Yeah, actually. Yan ang pag tinatawag ako, for example, may events na salita, introduction purposes. Yan ang lagi sinasabi. The youngest one. The youngest barangay captain here in Bacoor. Kasi I'm only 25. Actually, 24 ako naging barangay captain. Diba nag-birthday ako. Yeah. So, 25. I'm the youngest. Yeah. So, the reason I mentioned that is, syempre, may notion yan, or parang sabi natin, let's say, may stigma. When it comes, if you're the youngest in the group, or youngest in the barangay, lalo na especially leader ka, no one really takes you seriously.
I mean, that's the sad reality of it. So, Yeah. as the youngest leader, lalo na sa barangay nyo, how do you keep that deep, keep that composure na, okay, I am the youngest one. I'm most probably the most unexperienced one here. Pero ito yung strength ko na kailangan kong pangunahan. I'm gonna tell you a story. Go. Okay. Hindi ko sure yung exact year, but ganito yun. Yung mom ko, siya yung pumalit sa Kapitan before. Siya yung nagsimula ng legacy namin. Yung mom ko, naging barangay captain siya for 1 term. Then yung dad, yung uncle ko, tawag ko sa kanya dad. Yung uncle ko, siya yung naging barangay captain for 3 terms. Then ako na. Yeah. So, isipin mo, itong uncle ko 13 years kasi 3 years, 5. Di ba nag-adami extension before eh? Mm-hmm. Kaya siya naging 13 years. So, 3 years si mom. Nung tumakbo siya, yung nanay ko, ang bato sa kanya ng tao, ay babae yan. You know, before, that's the stigma before is yung gender parang minamaliit. Sadly, true. Yung uncle ko naman, nung tumakbo siya, PWD yan, hindi nakakapaglakad. Kasi naka-wheelchair yung uncle ko eh. And they proved all those people wrong. Pinatunayan nila, si mom, babae ako, kaya kong gampanan to. Yung dad ko, ay si uncle ko, yes, hindi ako nakakapaglakad. Pero ang serbisyo, pag nasa isip at puso mo, kaya mong gawin. At leader ka eh. Mm-hmm. Diba? Hindi naman na kailangan nandito tsaka nandito. Then ako, ang bato naman sa akin, bata pa yan, walang alam yan. Hindi nila alam for like 16 years, I have been open to politics. Nakita ko na lahat yan. Hindi man lahat, pero marami na ako nakita. And I'm grateful din sa ibang barangay. Like for example, meron kaming seminar. I'm grateful and happy ako kasi yung ibang kapitan, tinatanong yung opinion ko sa mga, nangyari may activity kami, ganyan. Tinatanong nila yung opinion ko. O paano tingin mo dito? So, I think sa barangay, for the barangay captains, wala naman nagmamaliit na tingin sa akin. They don't belittle me. That's good. Pero sa constituents, most probably meron. Imposibleng hindi mawala ang bashers. True. That is true though. Nandyan lagi yan. So, it's a challenge, pero I'm happy to take the challenge. Kasi, Nico, kung ang tayo nag-uusap kung high school compared now, nakita mo na siguro difference the way I talk. That is true. So, yeah, kung ganun tingin nila, may chance ako to prove them wrong. And I'm happy if mapaprove ko silang mali. And sana maprove mo silang mali kasi god damn, like kahit paulit-ulit ko itong sinasabi, we spent around like 4 years together. Never pumasok sa isip ko kahit ni isang taon na papasok sa sa politics. I was shocked. Yeah, kahit ako para bang hindi ganito yung Zyvon before na para bang, alam mo na yung pinagagawa natin, laro-laro lang tayo. True, pero I mean, that's good though. Kasi kahit pa paano, the way you answer the question, the way you handle the problems, kahit pa paano, you're mature enough despite of the age na binabata nila, despite the experience. Kahit pa paano, you know how to handle it. And that's the perfect way para malaman mo talagang leader ang isang tao. Kapag may narinig ka negative things, iisipin mo. Kasi baka naman tama eh. Diba? Let's not disregard yung mga opinion ng ibang tao. But the thing is, sometimes, pag alam mo nang walang kakweta-kweta, tatawanan mo na lang. Tatawanan mo na lang sa totoo lang. Like, okay, sabi mo eh. Diba? Parang ganun. So, yeah. As the youngest person sa barangay hall nyo, how do you keep your people in check? Kasi I don't know if you know this issue. I think nabasa ko ata siya sa Manila Times, I think. But Manila Times, Manila Bulletin, may mga barangay captains na hindi alam yung pinagagawang kalokohan ng mga tao nila. Like for example, may mga extortion na nagaganap, may corruption na nagaganap sa loob ng barangay. As the youngest person there, how do you keep things on track na walang ni isang taong magloloko, walang ni isang taong manghihingi ng pera sa mga tao dyan?
Dun papasok siguro yung pagiging transparent namin sa tao. Kasi ako, lahat ng papasok ng pera sa barangay dapat naka-OR yan. And lahat ng papel na ibibigay is bilang yan. So for checking, kaya namin i-check yung lahat. So in terms of walang maniningil ng sobra, naka-post lahat ng babayaran sa salamin. So hindi na magtatanong ang tao, ay magkano po yung ganito, magkano po yung ganito. And I'm gonna share this to you. Sa barangay ko lang hindi ko sure sa ibang barangay. Alam ko may ibang barangay gumagawa na. Barangay clearance, barangay indictment, libre sa amin. Libre rin ng barangay ID ko. Bro, wait lang before mo tuloy yan. Yung barangay ata namin, ewan ko, nasa 40, 20. Sa inyo, swerte, anak ng. Hindi, kasi ito naman yon. Sa liga meeting namin, meron kaming maximum. So for example, barangay clearance, magkano ba 20 maximum? Barangay ID, maximum 100. It's my choice to give those free free things sa mga tao kasi kaya ng barangay ko. I think, kaya ng barangay ko. So, napag-aralan naman namin, na-compute naman namin. So, yeah. Kung anong kayang ibigay ng barangay, ibibigay. Kasi hindi naman yan pera namin. Pera nating lahat yan. Pera ng tao yan. So, kung ano man yan, ibigay sa tao. Paano kung for example may I don't know, tanod or kagawa na nabalitaan mo may ginagawang di kagandahan? Like for example, corruption or extortion sa mga tao. Siguro yung use ng power nila, yung power tripping, parang gano'n. Yeah. Kaya kausapin ko. Pag nakarating sa akin, kinakausap ko agad. And ihaharap ko yung ginawa nila noon. Talagang ipapatunayan ko na hindi dapat niya gano'n. Kasi as a leader, you don't want people to talk bad things about your employees. Diba? And ayaw mo rin na may gawing masama yung mga employees mo. So, open communication kami dito sa barangay ko. Kapag may umangal, for example, Kap, yung tanod mo, ganito ganyan magsasalita. Ako sabi yung tanod, totoo ba? Kasi ayoko naman maging one-sided. Pag may case nga ako, you need to listen to both sides. Now, kung sakasakaling tama, suspend din. Worst case, matanggal. Ganun. Pero hindi ka ba parang nangangamba na may mga unknown things kang hindi pa dumatanik sa'yo pero ginagawa ng mga tao mo? The reason I ask this is ito yung pinaka main reason kung bakit ang isang leader na namamarkahan ng walang ginagawa or walang pake sa barangay because hindi nila naririnig or hindi nila ina-actionan yung mga kalokohan ng mga tao nila, which is yun yung nag-deteriorate sa isang leader. So siguro ito na lang. I've told you my schedule, right? So buong araw halos nasa barangay ako. And siguro I've been open to my constituents na if may problema po kayo, sa akin kayo dumiretso. Kung meron kayong concern sa barangay, sa akin kayo dumiretso. How? Just PM me on my Facebook. You can just call me. You have my number. Kung may nahingi, binibigay ko yung number ko in case na kailangan nila ako. Siguro kung hands-on, yeah. I am hands-on. That's good. Gano'n naman talaga dapat. Sorry to cut. Can you pause? Go. May tumatawag. Go lang. Para mag-post mo rin yung record mo. Sayang kasi. Go lang. Go Wait lang. lang, bro. So, we are back, people. Again, we have sa mga ngayon pala nakikinig, we have Barangay Captain Zyvon Bautista on the podcast. So, we mentioned kung paano mo i-handle yung mga tao mo, the way i-handle yung sa mga barangay. I think ang gusto ko na lang din malaman for my own sake kasi nga again, magkakilala na tayo na matagal na. Ano yung mga bagay na ngayon mo lang na-discover as barangay captain? Like, nung pinapanood mo sila tita, sila tito, doing this job, ano yung mga na-discover mo na ngayon mo lang na-experience firsthand na ito pala yun? Alright. Siguro, sasabi ko dyan,
takes a lot of guts and love sa pagsiservisyo to commit. Hindi siya biro. Napaka-stressful talaga. Sa totoo lang, isipin mo hindi mo problema po problema. At the same time, you will learn to love everyone despite their differences. Kasi sabihin mo na, yeah, iba ugali, iba, oo naman, may ibang punta na barangay kahit hindi na dapat responsibility ng barangay. You just need to accept that. Yun yung mga bagay na akala ko madali. Akala ko walang, pero kailangan acceptance siguro at the same time. Kasi in-appoint ka, inelect ka ng tao. You need to love what you're doing, to enjoy it, even though it's hard. Pero siguro ano pa ba? Or more for abono, ganun. Yung abono, talaga ang dami ko inaabonohan ngayon. And it's okay. Kasi sa akin, basta mapunta sa tama, mapunta sa tao. Like, ako nga personally, habang naririnig tong kwentong to, I never thought na ang isang barangay leader ang maglalabas ng sariling pocket. I really thought, to be honest with you, I really thought it's just a story. Akala ko lang pampabanggol lang sa pangalan na sa barangay captain. Kasi I really thought, dahil di man ganun kayaman ang Bacoor, ang city of Bacoor, but I understand na kahit papaano may sufficient enough funds ang city na ma-handle mga certain situations, certain natural calamities yung ating city. So I never really thought na may mga times talaga kailangan mag-abono. Siguro ganito na lang. Kung gusto may paraan. True, actually. Diba? Yeah. So, kung gusto mong let's say, corrupt, may ways. May paraan. Kasi nakikita ko yung loophole. But the thing is, are you going to do it? Yeah. Tapos yung pagtulong mo sa tao, for example, pabili ng gamot, pang-hospital, walang diaper, si Lola. Yun yung mga abono hindi nababalik sa'yo. Pero sa akin, it's okay. Kasi masaya ako na natutulungan ko sila. Yung ngiti ng tao pag natulungan, walang pressure. It's priceless. Kasi masaya, masarap sa pakiramdam. And I commend you sa feeding program na ginagawa mo. I saw the picture sa Facebook page ng Barangay Espiritu IV. Like, I'm truly happy and proud kasi kahit paano tinutulungan mo yung mga nangangailangan, especially for the kids and for the seniors. Lalo na especially, I think, for the seniors. Kasi hindi na nila capable mag-work katulad ng mga batang katawan. So, actually, kanina, namigay kami ng chinelas. That's good. 1,000 pairs of slippers ng mga bata and like 18 under. Namigay kami. And ito nga, sa darating na Tuesday, meron naman kami libreng vaccine ng aso. Diba? So, Nice. Anong kayang gawin, kung ano kayang ibigay ng barangay at ng sarili namin, ibigay namin. During time na nag-iisip ka pa lang na kailangan mo mag take over or maging leader ng Barangay Espiritu, before pa maging Barangay Espiritu 4, may any hesitation ka ba sa merger? Kasi to be honest with you, nung narinig ko yung merger, I desperately tried to not make it happen. Paano? Like, 'di ba, binibigay ang bawat kabarangay yung vote kung gusto mo mag-merge or hindi. I really push na hindi. Kasi, for me, I don't know in the inner things sa barangay, pero for me kasi, if igagawa nating merger yung, for example, sa amin, Ligas 1, 2, and 3, ang nag-merge is Ligas 1 and 2. So, ang nangyari sa amin, kami na naging Ligas 2. For those Ligas 1 and 2, ang merger, ang mangyayari doon, iisa na lang yung barangay. Bali yung barangay hall ng, let's say, ng Ligas 2, basically magiging vacant. Or am I wrong about it? Ganito yun. Ano bang goal? Yun kasi yun yung first question. Ano bang goal ng merging?
ang goal ng merging kasi is to increase the barangay budget for us to do many things, lots of things. Kasi nga, for example, transparent naman ako eh. Before, ang budget ng barangay para paan 5 is only like 7 mil. Like 7 mil. Sipin mo, ano 20% ng 7 mil? So, ngayon, yung budget namin, dahil nagkaroon ng merging, is around 11. Lumaki. Mhm. Kaya nga kaya ko na mag-produce ng CCTV, kaya with the cleansing of the creek, with the solar panels, kasi nga, tumaas yung budget. Alam ko nagiging problematic yung address. Kasi yan yung maapektuhan talaga. But I know the city will give us para bang proof or a document na nagsasabi na nag-confirm merging para pag nagpa-renew ka ng license, may yung address mo. And siguro yung sinasabi mong vacancy ng barangay, hindi rin. Kasi sabi ko nga, dalawa kami barangay na merge, ginagamit ko pa rin yung barangay sa kapila. As And ano? tinaupa siyang annex. Paano? Sorry? Annex. Para siyang Satellite office? Clearance. Yes, para siyang satellite office. Na Okay. yung clearance, para hindi na pumunta dito sa Barangay 5, meron din sa Barangay 6. Clearance, ID, emergency, lahat yan. Health centers, meron pa rin. Daycare, meron pa rin. Kaya gusto ko, yung senior, magkaroon din ng sarili nilang office kasi dito sa amin. So, I think, nagagamit pa rin naman namin yung barangay. What if naman in sa mga benefits, like isa sa mga reason kung bakit ayoko ng merger, kasi yung address per se, I mean, sabihin na natin mahirap siya in sa una, but the reality of it, maa-address kasi siya in the later years. Madali siyang ma-adapt. The problem is the benefits na sa mga each barangay, kasi I understand each barangay have their own benefits for the kids and for the senior. Now, paano naman yung existing benefits ng, let's say, ng Panapaan 5? Paano yung existing benefits ng Panapaan 5? Pag nag-merge na, mawawala pa ba siya? May extend siya or lalaki siya? Actually, So, dito paano? papasok yung adaptation. Kung ano yung, kasi ako ganito yun. Kung ano nakasanayan sa kabila, sa, like, let's say, Panapaan 6 and Panapaan 5, diba? Anong nakasanayan, like, sabi mo nga, benefits, or tulong na nabibigay ng barangay, i-engage mo eh. Ano bang i-adapt mo? Yung estilo dito or estilo dito? Parang gano'n. And kung i-balance mo, i-weigh mo, pwede naman magkaroon ng better solution yung gagawin. So in terms of, for example, senior association, yan. Ano yan? Different body yan. Different set of body yan. Hindi namin pinapakailangan. Pero as far as I know, nagkakaroon sila ng pag-uusap para magkaroon ng understanding. Para dalawa yan. Possible, for example, yung annual na binabayaran ng mga seniors sa association nila, may pagkaiba. So, ano bang dapat? Anong i-adapt? Or magpapakialamanan pa ba? Or gano'n. So, in terms of barangay, I think kung anong better na solution, i-adapt. That's good. So, hindi siya yung parang, let's say, for example lang, ang benefits dito sa Ligas 2 is, sabihin natin merong feeding program every weekends. Ngayon, nag-merge siya sa Ligas 1. Ang nangyayari na, mawawala na yung feeding program every weekend. Nasa leader na yun. Yun nga. Nasa leader na So, yun. So, in terms naman sa electing the officials there, isa din sa mga concern ko kasi magsasama na ang usually ang namumuno ng dalawang barangay. Ngayon, how's the process niyan to find the perfect leader? Kasi feeling ko lang, I'm not sure kung reflective into reality, pero feeling ko kasi once na in terms to voting time, magiging split into two kasi nasanay ang isang barangay sa ganitong leader, nasanay naman yung barangay sa ganitong leader. I don't know about you. Yeah. Narinig ba? Yeah. So, tingin ko, ako personally, hindi ko pa siya iniisip. Kasi ang sabi nila, 2 years lang itong term namin. And 2025, election na ulit sa October. Hindi ko iniisip
yung ganon, as far as now, kasi ako target ko, yung dapat kong gawin yun. That's good. But, syempre, sige, sasagutin ko yun. Tingin ko naman kung ako, kunyari, kasi wala akong kalaban this year. If hindi ko magagampanan yung pagiging kapitan, may tatakbong kalaban. Or baka may gusto lang talaga tumakbo. Mhm. Now, yung mga, kasi ako taga-Panapaan 5 ako original. Yung mga taga-Panapaan 6, kung hindi sila nasatisfy, hindi na lang ako iboboto. Pero kung nasatisfy sila sa pinagagawa ko na action, na project, I think they will vote for me. Or not. Kung hindi man ako, possible yung uncle ko ulit. Mhm. Depende. That's good. I know you're busy. Before I let you go, gusto ko lang para lang din sa clarity ng audience and for me, for myself na rin. You talked about the budget as around, let's say, 7 million to 11 million. For common people, that's hella big. For normal people, okay? Ngayon ikaw na ang namumuno sa barangay and you have to think 1,000 things to allocate those budgets. Ano ang simplest way to let the people understand na yes, yung budget is around millions, but the pangangailangan ng mga tao, pangangailangan ng programs, pangangailangan ng mga establishment is kahit paano kulang pa din. Kasi a lot of people, I think dito na rin papasok yung sinasabi nilang yung mga barangay, sila yung pinakauna sa corruption. Kasi nga, let's say, nasa million sa budget, pero ramdam ng mga citizen ng each barangay is sobrang konti or hindi nila ramdam. Yeah. So, okay. Simplest. Alright, I got it. So, ganito. Sabi ko nga kanina, so 100% na budget, meron kaming sinusunod na allocation. Mhm. Like I've said, 55% for honorarium, 20% for developmental fund, parang 10% kay SK. Automatic meron na eh. May allocation na yan. Hindi namin pwedeng hatakin, hindi namin pwedeng galawin na, oy, sobre yung honorarium natin. No, we cannot do that. Well, pag sobre yung honorarium, pwede mo siyang ipasok sa MOOE, which is yun yung pang-repair ng Can you sakyan. para lang maintindihan ng mga tao, can you explain ano HMOE? Wait, sorry. Sure. MOOE? Yeah. It's like, maintenance, parang maintenance and other operating services, parang gano'n. Okay. Okay. Yun yung pambayad ng bills, pampaayos ng mga sasakyan ng barangay, doon mo pwede ipasok yun. Pero other than that, hindi mo siya pwedeng, kung sa sobra honorarium, hindi mo siya pwedeng ipasok sa project. That's how strict they are. So, with 20%, what's the, ano ba? Sige, open na yung calculator. Kasi hindi ko naman, so 11 mil, di ba? So, times 0.2 is 20%. We only have 2 million. 2 million to do some projects. Yes, mukha siyang malaki eh. Mhm. Pero hindi kasi pwedeng isang project lang. Kaya meron kaming 4. Hindi pwedeng isa lang eh. Kung pwedeng isa lang, hindi yung 2.2 na yun, tagtarin ko ng CCTV talaga dito na sobrang gaganda. Diba? Pero hindi pwede. Kailangan may 4 na project sa isang taon. So, I deliberate ko yan sa tama. So, yeah. And hindi porket yan na yun, yung 2.2 yun na talaga yung paggastos. Kasi may mga taxes pa. May mga mababawasan pa yan. Like, I don't know, so 2.2 na yan, let's say 1.8, 1.7 na lang yung mga gamit namin dyan because of the taxes. So, for all those people na nagtatanong, hindi ko nila lahat, pero lahat ng kapitan gusto mag-project, gusto tumuwi. It's a matter of do they have the budget or can they do it? Kaya kasi kami, mga kapitan hindi namin kaya gawin, lumalapit kami kay Mayor, kay Kong, Congresswoman Lani, Kong Brian, or kay Go, or kay Senator Bong, for example. Yan, dumalapit kami para mag-request ng projects na hindi namin kaya. Now, for example, let's say may mga surges or surcharge yung surcharge. What I mean, may extra dun sa budget. Like for example, 2.2. Let's say mayroong budget around, let's say
$500,000, let's say 500K, that 500K hindi mo siya pwede i-allocate into, you know, new Before ka projects. before ka bigyan ng budget, I want to make things clear. Before ka bigyan ng budget, ayusin mo muna yung budgeting. That's good. Like, Yeah. like before ka bigyan ng pera, kailangan release ka na agad mo. Okay, so like for example, okay, meron kayo 11 mil, paano nyo, ayusin nyo to. Ayusin na namin yan. Pag napasa namin, saan ko na yung bibigyan ng pera. And ang pera, hindi isang bagsakan, ha? Like, ngayong January, ito na 11 mil. Something like that. Hindi ganun. So Meron siyang breakdown until quarterly. the end of the at the end of the year, right? parang Every quarter. quarterly siya nagbibigay sa amin ng pera sa bangko. That's good. At least kahit paano magkaroon ng sense yung tao kung paano talaga how the barangay works. Kasi I think most the misconception there is, syempre, barangay, ganun kalaking pera, syempre may kurako na nangyayari. Like for example, hindi ko nila lahat again, but during the pandemic, yung ibang barangays nagbibigay lang, let's say dalawang kilo ng bigas, dalawang Binabawasan. yeah, Binabawasan. diba? So with that, gusto ko lang din magkaroon ng idea, pati yung audience natin, during those ayuda days, yun the budgeting nun, the groceries, mga ganun. Kasi, gusto ko lang din, para na rin siguro sa clarity ng audience na hindi lahat ng barangay is corrupt. If you feel na yung barangay mo is corrupt, you have to do something. You have to report it to authorities. Diba? I cannot speak again for all of the barangay. Kasi syempre, ito lang yung nakita ko sa barangay ko. Hindi pa ako kapitan nun. Pandemic. What I've seen is good. Si City Hall, for the ayuda kay City Hall galing yan. Which is kinukuha niya sa budget ng barangay. Kasi nga, we cannot do anything. Pandemic eh. So, yun din ibabawas. So, for example, meron akong population na 5,000. Ang first ayuda is, na mabibigay ng city is, let's say, 2,000. Anong naging diskarte ng uncle ko dyan? Pinaka-low of the low. Kung sino yung talaga nangangailangan, talaga mahirap, ganyan, wala makain, siya yung unang mabibigyan. Then, pag dumating yung susunod na. Kumaga, we will finish all the 5,000 people para makakuha ng ayuda. But, may narinig ako na kwento na yung iba pa-all-course na nabibigyan. And I think nasa leader na yun. Kasi sa amin, ang nakita ko at nasaksihan ko, yung uncle ko, lahat gusto niya magiging. Sa ayuda, kung ano man ibagsak, ibigay lahat yan. Wala tayong kukunin. Kung merong sobra, kasi syempre, we are still part of the barangay. Constituents lang din naman kami. Diba? Kasama kami sa bilang. Pero kami yung pinaka-good. Yun naman. And I think yun yung magandang way to end this podcast. I mean, bro, like thank you so much sa time mo. I know you're a busy person, lalo na sa mga ganitong panahon, you're still working, kahit you deserve a rest, bro. You deserve all the rest. So well, I know you're about to end. Siguro, thank you rin. Thank you, Nick, for the interview, for the podcast, for small talk. Hopefully, we see each other sometime. True. And yeah, I'm kind of busy actually. Meeting pa ako after this. So for all the watchers, please like, follow, and subscribe kay the Nick Barellano Show. Yeah, so. Bro, before I let you go, do you have any message sa mga constituents mo or sa mga nasa Barangay Espiritu IV na may nanonood ngayon? Yes, hopefully may nanonood. And so i-follow nyo siya. Yes, so, sir. Ang akin, para sa mga constituents ko, I will do my best. I will do my utterly best para mabigay lahat ng pangangailangan. Hindi man po ako perfecto, pero nandito ako ang Espiritu Bautista para sa inyo. Maraming salamat. And I hopefully, sana, gusto ko lang din sabihin na if you need anything, like for example another interview, the platform is open for you. The platform is open for Barangay Espiritu IV if you need something. And again,
thank you so much sa time mo. I know you're a busy person. Thank you sa time. Thank you sa honest and candid answers mo. I really do appreciate it, my guy. And proud ako sa growth mo over the years. I Same. really, again, Proud din ako sa'yo. I never really thought na magiging politician itong si Zyvon Bautista. So with that being said, don't forget to subscribe to the YouTube channel. And for those who are in Barangay Espiritu IV, what's up, people? Sana okay kayo dyan. So with that being said, peace out, people.